Habang patuloy na binabantayan ang epekto ng Tropical Storm Maymay, personal na pinangunahan ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II ang pag-inspeksyon sa mga pangunahing ilog, creek at iba pang critical areas sa lungsod nitong August 6. Bilang chairperson ng Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Council o ACDRRMC, sinuri ni Mayor John ang kalagayan ng mga waterway upang matiyak ang kahandaan ng lungsod sa posibleng pagbaha at iba pang epekto ng masamang panahon. Kasabay nito, nagsagawa rin ng riverbank at waterway monitoring ang Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office at City Engineers Office upang mabantayan ang daloy ng tubig at agad na makapagsagawa ng kinakailangang aksyon kabilang ang sandbagging kung kakailanganin. Batay sa monitoring, alas 8 ng umaga, nananatiling normal at ligtas ang water level sa Sapang Balen Creek, Pandan Bridge, Connection Bridge sa Pulong Maragul, Abacan Riverside sa Balibago at Ninoy Aquino, Balibago Creek at sa Palibutan Bridge. Sa kabila nito, nananatiling full alert ang ACDRRMO at iba pang emergency response teams. Pinapayuhan din ang mga residenteng malapit sa ilog, creek at low-lying areas na manatiling alerto, ihanda ang kanilang emergency go bags at sundin ang official na advisory ng LGU. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.